Guys, pasok tayo dyan. Bumalik ako sa aking sasakyan para makapagbayad tayo ng 100 yen kasi kailangan natin magbayad dahil syempre ito lang naman hinihiling nila, libre naman talaga yan. Ito, pasok natin 100 yen. Nakapasok tayo kasi bumalik ako sa sasakyan para kumuha po na pambayad natin. Dito kasi natin magbayad kasi parang kasi sa nagtatanim dito. Ang ganda po na nare-relax talaga ako guys dito. Kaya every season talaga pupunta ako dito. Kaya huwag na kayong magtaka sa mga vlog ko na almost same place. Pero iba yung flower. Every season po yan nagpapalit. Ayan, ngayon, aki kung tawagin or autumn po. Ayan, taglagas po kung sa Tagalog. Kaya, nandito na naman tayo. Lagi ako nag-aabang kung ano yung flower na total malapit lang din naman po kasi sa bahay dito. Kaya, lagi ako nandito. Ayan.